Umewag! Ang mahal, tingnan mo. Si Robert tatay dito na. Ang mahal. Pero manalo na kami gabi. Sige, huwag ka magpakis. Di ka makakawala dyan. Ang mahal, tingnan mo. Paradise Cake to. Malay mo na kadali-dali si Robert ng... Hindi ko makakawala dyan. Oh, may nito dito na uli. Hindi rin, pare. Baba namin natalo. Hindi ka pa makakawala. Mukha kasi Jetta. Gusto ko. Pwede ka lang. Ayaw mo na nahimik ka na. Hindi pa matalo. Hindi makakawala. Beto. Alig ko. Sakit. Kulit si Kuya. Atre. Ayaw ka na. Akin dyan. Kami sa banda ba yun? Alin? Huwag mong takpan. Sa may Manila Bay. Manila Bay? Manila Bay. Manila Bay? Sa Manila Bay? Sa Manila Bay nga. Sa may likod, sa may Mawa yun, malapit sa Mawa. Bawa? Aseana. Aseana. Malapit sa may Soler. Dali kasi! Pakis na! Ayoko na nga! Tama na, Andray. Tama na. Nasaan tayo? Nasa Ayala Mall. Ayala Mall, Manila Bay. Manila Bay. Ikaw nagdala dito sa akin, hindi mo alam. Ganun ba? So, itutur ko po kayo guys sa loob ng mall kung ano po yung mga store na meron po dito sa Ayala Mall, Manila Bay.
So, merong Fred Ferry. Meron din Onitsuka, pero hindi pa po siya open. And then, may Aldo din. So, meron din po ditong Pandora. Dior. Madami pang hindi open. So, meron din po ditong benefits sa mga makeup lovers dyan. Benefits, meron din po. Colhan, Charles and Kit. So, meron din po ditong Charles and Kit. Opening soon. La Senza, Bobbi Brown. So, meron din pong Clinique, Estee Lauder, MAC. So, opening soon po. So, may La Senza din. And then, Pedro, opening soon. Ayan. Meron ding Sibo. So, punta po tayo sa kabilang side. Good afternoon. So, ayan, may landmark. Nonos. Yun, dito. Ayan. Opening soon, Kumori, Japanese Bakery and Cafe. Seattle Best Coffee. So, ayan. Opening soon din po ang kamiseta. So, Chanty Gem. Prima Donna. Royal Gem. Symphony. Ayan. Meron din pong Happy Skin. Opening soon. The Body Shop. Yung body shop is open na po. H-Mart. Maraming salamat guys sa panonood at huwag niyo pong kalilimutang mag-like, share, and subscribe!